Papitak mang kumama yun. Wala, may galis ka mo. Katungkay mo sino yung galis mo. Ito ni Abe. Sa kiki. Mayat. Mayat Abe. Wala yung signal. Ay, naman sunod ni Kuya Vic. Naglaki ng gingato. Mami! Naglaki ng gingato. Hindi kahit kayo Hindi na sa mga pwede pumanong pag nagandang na kasi Andyan siya mo video nga. Hindi nyo na magpagina. ay,
Chinelas. Hindi mo pa kapag chinelas mo ka din. Well,